top 10 value for money smartphones dito sa Pilipinas. Yan ang tatalakayin natin sa video na ito. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai ng Ilocano Defenders. So marami nagtatanong, Coach, paano ba or ano ba mga magagandang quality na smartphone na angkop sa budget ko? So iba-ibang budget, iba-ibang smartphone. So ang nabuo nating listahan ng 10 magagandang smartphone na bilhin para sa inyong budget ay mula mahal hanggang mura. So ang mga smartphone na ito ay base sa mga specs na sakto sa productivity mo, sa trabaho, or sa pang-araw-araw na pang TikTok or FB lang, no? Hindi ito para sa mga vloggers o sa mga photographer kasi maraming mga mamahaling phone na medyo pang exaggerated na OA na mga specs, no, pang vlogger na talaga yung mga yon, or yung mga talagang camera or photography na enthusiast, no. So kung ikaw naman ay pang everyday user, ito ang mga value for money smartphones na nabuo natin na quality ang specs sa pang araw-araw na gamit. So coming in at number 10 would be ang Honor X7 na may presyo ng 9,990 pesos. Number 9 would be ang Poco M5 na may presyo ng 8,599 pesos. Number 8 would be ang Huawei Nova Y61 na may presyo ng 7,999 pesos. Coming at number 7 would be ang Oppo A16 with the price of 7,199 pesos. Coming in at number 6 would be Vivo Y15A with the price of 6,999 pesos. Coming in at number 5 would be Galaxy A04e with the price of 6,990 pesos. Coming in at number 4 would be Realme C11 with the price of 6,348 pesos. And coming in at number 3 would be Infinix Hot 11 with a price of 5,790 pesos. Coming in at number 2 would be ang Redmi 9C with a price of 4,790 pesos. Coming in at number 1, it would be ang Nokia C21 with a price of 4,399 pesos. So makikita nyo sa top 10 na listahan namin na may iba't ibang mga presyo para sa iba't ibang budget. Ang number 1 na sulit na hindi ka masyadong papagastos, yun ang nabanggit namin sa listahan na to. So marami mga nagsabi, bakit wala yung mga Apple phone or yung mga mas matataas na Samsung? Yun ho ay medyo pang pro user na. When I say pro user, ikaw ba isang photographer, vlogger na talagang yung quality yung mga edit mo, or if ikaw ba isang consumer lamang? Kung ikaw ay consumer at nanonood lamang ng mga videos or nagsuscroll lang sa internet at ginagamit sa pang-araw-araw na trabaho o eskwelahan, ito ang top 10 na value for money phones na sakto ang gastos mo at quality ang specs na magagamit sa pang-araw-araw na mga apps at buhay. Pero kung ikaw ay mga pro user, ibang mga bagay na ang hinahanap mo or specifications, talagang OA na yun, hindi na pang-araw-araw yun, or yung iba naman pang lang talaga, yung pangyabang na phone, pero yung specs niya hindi mo naman talaga na ma-maximize o nagagamit. Talagang parang bragging rights na lang yung ibang mga cellphone na mamahalin. So yun ho ang guide na nabuo namin para sa inyo ngayon. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai, ang inyong coach ng bayan.